Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ay gagawa ako ng challenge. Yung nauuso ngayon na full face using frozen makeup. Okay guys, so ito yung mga gagamitin ko. As you can see, ayan sila frozen. Ayan, and nagmo-moist pa. Ayan. Nilagay ko na to sa freezer kagabi. Ayan, medyo basa-basa pa sila. Ayan. Nagmo-moist yung lagayan niya. And hindi naman sila masyadong tumigas. Ayan. Okay, so magmo-moisturize muna tayo ng face. Gagamitin ko tong Myra E Vita Smooth Hydrating Facial Moisturizer. Ayan, basa pa siya. Tingnan natin kung tumigas na siya. Ay, ang lamig. Naging creamy na siya. Naging creamy na siya. And sobrang lamig nito. Ayan. Lamig. Next, I'll be using this, eto. Ayan siya, oh. Nagmumoist sila. Nilagay ko lang dito para hindi makakalat sa ref. Ayan. Gagamitin ko tong Careline Oil Control Liquid Makeup. Ayan. In the shade Oriental. Ayan. Oh, nanigas na. Ayaw lumabas. Ayun. Usually guys, liquid itong foundation na to. Pero ayan, as you can see, ayan medyo creamy, sobrang creamy na niya. Kasi nga frozen. Ano lang to? Medium coverage. Hindi pa nga yata medium to eh. Ayan, nabiblend siya ng maayos guys kasi kahit frozen yon, may init naman yung face ko, diba? Warm naman yung face natin. So, ayan, nagme-melt siya. Next is concealer. Okay, so I'll be using this. Ayan, the Saem Tip Concealer in the shade 01, my favorite. Tignan natin. Oh, ang lamig. Wala na to, paubos na. Pero madami pa ako dyan. Stock. Kasi favorite ko talaga to. And yung mga ginamit ko guys is yung mga makeup na alam kong what if masira na siya kasi nga galing siya sa freezer. So pwede na siyang itapon. Ayan. Nag-brown out. Ala guys, brown out ngayon. So itong flashlight ng cellphone yung gagamitin ko. Ayan. Ano ba yan? Kailangan ko na itong ituloy kasi nag-makeup na ako. Oh. Ayan. Yan na lang gamitin natin. Wala na akong ilaw. Matutunaw na tong mga frozen na makeup ko. Kaya itutuloy ko na din. Next, I'll be using this Sponge Tone Up Milk Powder.
frozen pero ang lamig niya. Malamig siya. Ano ba yan? Flashlight ng cellphone yung ginamit. Next, I'll be using this pang kilay. This is the Face Shop Designing Eyebrow Pencil in the shade 03. Ayan. Brown. Brown lang siya, guys. Ayan, may spoolie na siya and sa kabilang end yung pangkilay. Wala. Madilim. Maaayos ko ba yung kilay ko nito? Eh, basa siya. Ayan. Ayan, natutunaw na yung mga makeup. Ayan siya. Next, I'll be using this eyeshadow palette. Ayan. Ganda nito kasi ano siya. Meron na siyang pink, may orange, and may gray, and may white. Ayan. Ayan, nagmo-moist pa yung ano niya, oh. Yung takip. Inis nag-brown out. Ayan, simplihan na lang natin. Gamitin ko tong, ayan, ginamit ko dito tong ano, medyo peachy. Next naman, I'll be using this gray. Nabasa na yung ano ko, nabasa na yung brush ko kasi na ano to frozen. Okay, so magka-curl lang ako ng lashes. And then I'll be using this favorite L'Oreal Voluminous Lash Paradise. Ayan. Guys, ayan, oh, basa. Ayan, basa siya. Nagmo-moist. Tumigas na siguro sa loob. Ayan. Ano ba ito mga naisip ko gawin? Gumana pa rin naman. Siguro nga dahil nag-melt na siya, hindi na siya yung masyadong frozen. Ayan. Next naman is contour. I'll be using this contour highlight from Dodo Girl. Ayan. Basa din siya. Basa siya. Ayan o, nagmo-moist. Ayan, pwede na siya, may pang-highlight na siya and may contour na siya. Ayan o, basa. Nagmo-moist. Gagamitin ko. Hindi ka makakapawa. Ang bilhin nitong video ko, guys. Wala tayong ilaw, flashlight lang. Mag-nose contour na din ako. Basa.
Ayan, so mag-highlight na din ako nito. Gamitin ko na rin to. Basa siya. Okay, next I'll be using this Shawill makeup Sweetheart Blusher. Ayan, kakakuha ko lang nito sa freezer kasi naiwan pala to. Ayan. Cute-cute ng lagayan niya, oh. Yung packaging niya, heart shape siya. Ayan. This is in the shade number 2. Ayan siya. Basa! Ayan, oh. Nagmo-moist yung salamin niya. Kita nyo ba? Ayan. Nagmo-moist. Ah, basa! Ang ganda nitong blush on na to, oh. Very pigmented and subtle lang siya sa face, parang natural, natural flush lang. Okay. Okay, so mag-highlight na ako ulit. Ito ulit yung gagamitin ko. Ayan, ito. Na ayaw nang umano kasi basa. Yan. Wala. Okay, so ang gagamitin nating lipstick is this. Ito na yung last. Ayan. This is the Mary E. Ang labo kasi brown out. Mary E. Mauve Moment yung shade niya. Ayan, basa pa. Ayan. Ganda ng shade na to. Basa. Yan, ang ganda niya. Hindi na ako makapagplansya ng buhok kasi brown out. Okay, so this is the final look. Ayan, gumagana naman sila kahit frozen. Ano ba itong mga pinaggagawa ko? Gumagana sila kasi nagme-melt naman siya sa face kasi may init naman ng katawan natin. So, ayan. So, ito na nga po yung nagawa natin using this frozen na makeup. Ayan. And sa brown out, wala tayong lighting. So, flashlight lang ng cellphone yung ginamit ko. Ayan. Kawawa naman tong video na to. Kawawa naman. Ano na kayang magiging quality ng video ko. Ayan siya. Ayan. So, thank you so much for watching and I hope to see you on my next one. Bye!